Tsaka ito naman yung ano. Tapos ito. Ayan. Good morning, good afternoon, good evening to all. Today, maglilinis tayo ng windows. Hindi lang natin i-perfect maglinis. Hindi naman masyado, pero kailangan maglinis ng windows dahil madumi na ang windows namin. Madumi na talaga. Kaya kailangan natin i-perfect ang paglinis natin ng window. Dahil madumi na ang window. Madumi. Yan.